So, dito lang ako magantay ha. Lalay. Dapat talaga ha. Be wise enough. Tandaan mo yung preno, gasolinador, lalay ang pagpihit. Malayo-layo din yun. Siguro makulang-kulang 3 kilometro yung pinaanohan niya. Basta mahigit 2 kilometro, di pa nakabalik. Kaya na siya. So 1 minuto, ano, running time pala. Na-stop ko yung video na to. Pero ayan, nakabalik na siya. Ayan. Balik na siya. 3 kilometro din yun. Kulang-kulang 3 kilometro na binyahin niya mag-isa. Yan yung baby ko. Nagdadrive na.